ngayong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Presidential aspirant Leni Robredo nangampanya sa La Union. Mga presidential aspirant kapit-bisig sa pagtulong sa mga nasalanta ng bagyong Agaton. Mga resort sa Pugo, La Union handa na sa pagdagsa ng mga turista. Usapin kaugnay sa expanded senior citizen discount at talakayin sa ikaw at ang batas. Instagrammable cafe sa Cannon Road, bisitahin. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Pagkatapos ng Pampanga, nanligaw naman ng Team Leni Kiko sa probinsya ng La Union. Magbabalita, Charles Limon. Kiko of La Union! Nangibabaw ang kulay rosas sa St. Louis College sa San Fernando, La Mga Union. kababayan namin dito sa La Union! Mag-ingay para sa susunod ninyong Vice Presidente Kiko Pangilinan at ang ating Pangulo, Leni Robredo! Sa pag-apak ng Team Leni Kiko sa baluarte ng Solid North, ikinagulat nila ang mainit na pagtanggap ng mga taga-La Union. Nung pre-post na magkakaroon ng rally, medyo kinabahan ako. Sabi ko, baka kakaunti yung magpakita, baka matakot yung mga volunteers na pumunta. Kaya sobrang ginulat nyo ako ngayong umaga. Maraming salamat. Ang nakikita ko rito, Solid Pilipinas! Solid Pilipinas para kay Leni at Kiko! At siyempre sa inyong lahat, maraming salamat sa inyong oras, panahon, napakainit dun sa labas, pero meron din daw tayong mga iba pang nag-a-assembly doon sa harap ng City Hall. Noong 2016 kasi, natalo sa La Union si Leni sa pagka-vice-presidente. Kasama din sa campaign rally sa La Union ang mga kandidato sa pagka-senador na kinabibilangan ni na Attorney Chel Jokno, Dick Gordon, Attorney Sonny Matula at iba pa. Dinaluhan ito ng mga volunteers ng Team Leni mula sa La Union, Pangasinan, Ilocos Sur, Baguio Benguet, Ilocos Norte at Abra. Nag-perform din ang ilang Leni volunteers. Sa pagtatapos ng rally, mensahe ng Vice Presidente, sana pagkatapos ng eleksyon ay magkaisa ang mga Pilipino. Sobrang talo ko dito sa inyo, pero kaya ko siya sinasabi. Kaya ko po siya sinasabi dahil kahit talo ako, nung umupo na po ako ng Vice President, hindi ko kayo kinalimutan.
Bawat sakuna na tumatama dito sa inyo, andito po kami. Yung Typhoon Ompong saka Typhoon Maring, nandito po kami. Nagkaroon po kami ng relief operations dito sa inyo. Nung pandemic, hindi po namin kayo nakalimutan. Halos lahat na medical institutions dito sa inyo, pinapadalhan po natin ng PPE set saka medical supplies. Kaya ko po yan ngayon sinasabi dahil dapat gano'n naman. Pagkatapos ng eleksyon, dapat tapos na ang politika. Pagkatapos ng eleksyon, trabaho na kaagad. Pagkatapos ng eleksyon, dapat wala ng kulay na tinitingnan. Sa huling tala ng COMELEC noong 2019 elections, papalo sa 510,000 ang mga registered voters ng probinsya ng La Union. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dumagdag si Piolo Pascual sa mga celebrity na nag-endorso kay presidential aspirant Leni Robredo at sa Ang Probinsyano Party List. Ito raw ang unang pagkakataon na siya ay nangampanya. May kwento si Randy Guzman. Lea Salonga, Regine Velasquez, Bea Alonzo, Ogie Alcacid at Gary V. Ilan lamang yan sa mga Pinoy celebrities na nagpakita na ng suporta kay Vice President and Presidential Aspirant Leni Robredo. At kamakailan lang, dumagdag na rin sa listahan ang hunk at heartthrob na si Piolo Pascual o mas kilala bilang si Papa P. Pilipino para sa kapwa Pilipino. Iisa lang ang taong nagpakita ang nakapagparamdam niya sa atin sa loob ng napakaraming taon. Si Leni Robredo lang. At si Leni Robredo lang ang tanging iboboto kong Pangulo ngayong eleksyon. Bukod kay VP Leni, sinusuportahan rin at iniendorso ni Papa P ang Probinsyano Party List. At sa unang pagkakataon, siya ay sumama para ikampanya ang mga ito. Ito po ang unang kampanyang pinuntahan ko simula nagsimula ang eleksyon. At sana po sana po maging maganda ang kalalabasan ng ating eleksyon. Gaya po ng sinabi ko, nandito po ako ngayon para kampanya ang boses ng ating mga kababayan ng probinsyano katulad ko sa Kongreso. Ang mga totoo nagtatrabaho po para maiangat ang kalidad ng pamumuhay ng ating mga probinsyano. Mensahe niya, ang mga boto ng mga Pilipino sa darating na May 9 ang siyang tutukoy kung anong pamumuhay ang kakaharapin ng mga Pilipino sa loob ng susunod na 6 na taon. Bago magtapos, isang awit ang kanyang inalay sa lahat ng dumalo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tulong-tulong naman ang mga presidential aspirants sa paghahatid ng ayuda sa mga nasalanta ng bagyong Agaton sa Visayas at Mindanao. Magbabalik sa report, Charles Limon. Unti-unti nang nakikita ang lawak ng sirang iniwan ng bagyong Agaton. Tulong-tulong ang mga presidential aspirants sa paghahatid ng mga ayuda para sa mga apektado ng bagyo. Nakikipag-ugnayan na ang mga volunteer ng Team Leni sa Visayas sa paghahatid ng tulong. Nagpadala na rin ang Vice Presidente ng tulong sa mga bayan na matinding naapektuhan ng bagyong Agaton sa Southern Leyte. Nanguna naman ang mga volunteer ng BBM Sara sa paghatid ng tulong sa mga nasalanta ng bagyong Agaton. Target na mahatiran ng tulong ng Uniteam ang Abuyog at Baybay sa Leyte. Nanawagan naman ng donasyon si Yorme Isko Moreno. Sa Twitter post nito, ipinost nito ang iba't ibang mga contacts na pwedeng pagbigyan ng mga tulong at pati na rin ang pagtatayo ng donation drive.
Tumutugon na ang DSWD sa paghatid ng tulong sa mga nasalanta ng bagyong Agaton. DSWD naman tumutugon sa mga kinakailangan ng mga LGUs sa pamamagitan ng mga family food packs and other relief items. Ito ay parte ng ating resource augmentation sa mga lokal na pamahalaan. Nagsimula na rin ang DSWD ng magbigay ng karagdagang food and non-food items sa mga naapektuhang lokal na pamahalaan. Binibilisan naman ng COMELEC ang pag-aalis ng exemption sa spending ban ng mga LGUs na apektado ng bagyong Agaton upang makapagbigay ng agarang tulong sa kanilang mga nasasakupan. Batay kasi sa COMELEC Resolution number 10747, ipinagbabawal ang disbursement o expenditure ng public funds sa loob ng election period. Aprobado na din ito ng DSWD. Sa latest update ng NDRRMC, hindi bababa sa 20 ang kumpirmadong patay sa Region 8. Maaalalang nagtulungan din ang mga presidentiables noong Disyembre nang manalasa ang bagyong Odette sa Visayas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, mga resort sa Pugo, La Union handa na sa pagdagsa ng mga turista. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Patuloy ang pagsikat ng Pugo La Union bilang tourist attraction. Habang papalapit ang mahal na araw, punuan na ang ilang resort. Ayon sa mga pamunuan ng resort, dekalidad na serbisyo at di makakalimutang experience ang aasahan. Babalita, Ran de Guzman. Walang tigil ang pagdagsa ng mga bisita sa Pugo Adventure o Pugad. Para malabanan ang init ng panahon, lahat babad sa swimming pool. Gaya ng dati, pinipilahan ang zipline at iba pang extreme sports. Ready? Yup. Okay. Si phase 1 po natin, medyo napupuno na po tayo. Mag-ready-ready na lang po tayo na magpa-reserve na po. Ngayon pa lang po, magpa-reserve na po tayo para hindi na po tayo maunahan ng ibang guests po natin. Ganito rin ang sitwasyon ngayon sa isa pang resort sa bayan. So yung mga preparations na ginagawa namin, no, as expected sa mga ganitong panahon na hindi pandemic, we are expecting like around 5,000 guests. Kasi as of now, puno na po yung ating mga overnight rooms, yung ating mga poolsides. Yan, fully booked na po tayo on that yung ating Holy Thursday, Friday, and Saturday. Kaya ang kanilang empleyado, tinitiyak na maayos ang mga pasilidad. Bawat staff, ganado dahil ito na raw ang pagkakataon para bumangon at bumawi mula sa pagkakalugi dala ng pandemya. As we observe yung itong Holy Week na to, syempre number 1 pa rin sa amin is yung safety. Yung kaya ang ginawa namin, we have added additional personnel yan na mag-a-assist lang na we will make sure na nasusunod pa rin yung ating safety protocol. Of course, sa mga guests natin na mag-visit, number 1 po, dapat dala nyo yung inyong vaccine cards. Ayan. Tapos, yung ating mga additional personnel, mag-ikot dito sila sa resort and they will make sure na pag wala tayo sa water, please always wear mask all the time. And also, syempre, yung ating social distancing, dapat masunod pa rin yan. Nakahanda na rin ang PNP Pugo at ilan pang grupo para mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa gitna ng pagdagsan ng mga bisita. Dito po sa Municipality of Pugo, marami po tayong ginagawa na mga activities together with BFP and MDRRMO po para dito po sa incoming nga po na Holy Week natin. Actually sir, previously we conducted the meeting with other agencies
the part of the LGUs and other national agencies here in our area para po ma-limit natin yung mga incidents natin na pwedeng mangyari sa Holy Week po natin. Kaya meron po tayong ginawa na contingency plan, yung ginawa namin with we sit together with the BFP and the MDRRMO ng ating municipality at nakapag-formulate na po kami ng plano, and this coming Thursday po yun po yung full blast deployment ng ating PNP personnel and together with them. Sa Huwebes Santo, mas paiigtingin pa ng Pugo Municipal Police Station ang pagbabantay sa iba't ibang parte ng bayan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Now that it's summer, now that it's Holy Week, maraming mga hotels and resorts na pinupuntahan ng mga senior citizens natin. And the often asked question is, can a senior citizen discount be availed of in a hotel? Under Republic Act 9994, or more commonly known as the Expanded Senior Citizens Act of 2010, ito ay nagbibigay ng benefits to Filipino residents who are more than or who are at least 60 years old. At ang pribilehyo na ito, ang senior citizen is granted a 20% discount and exemption from the value-added tax. And of course, this includes the utilization of services in hotels, cinema houses, theaters, concert halls, establishments, restaurants, etc. So, dun sa ating tanong kung pwede bang mag-senior citizen discount ang senior citizen na mag-avail of a hotel facility, the answer is yes, under the so-called RA 9994. Ngayon, halimbawa, ikaw ay binigyan ng gift check ng promo ng resort or hotel na yan. Pwede mo po bang gamitin yung senior citizen discount mo? The answer is no. Kasi the gift check was purchased by somebody else. At yung nag-a-avail ng services, yung senior citizen. So, hindi na po pwedeng gamitin yung gift certificate or gift check na binigay sa isang senior citizen para mag-hotel siya. However, pag yung senior citizen bumili ng gift certificate or gift check na iririgalo naman niya sa ibang tao, yung pagbili ng gift check or gift certificate, pwedeng i-avail ng senior citizen yung kanyang senior citizen discount. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Instagrammable Cafe sa Cannon Road, bisitahin. Our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s.
Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Isang bagong cafe ang dinarayo sa Cannon Road. Alamin kung bakit sa kwento po ni Ren de Guzman. Hanap mo ba'y tahimik at Instagrammable cafe? Sagot yan ng Positivity Cafe sa view deck ng Cannon Road. This year lang, March 29 kami nag-open, pero yung out of the blue lang namin naisipan na by the month ng February. Mag-ano kaya tayo ng ganito kasi itong location na to is house nila ng business partner ko. Plain rooftop lang to. Mag-set up lang tayo dyan sa taas ng halo-halo. Mula sa Central Business District, 20 minuto ang biyahe papunta sa cafe. This one goes for the people who wants to Instagrammable place. So most likely it's for the young generation. But everybody is here naman welcome, especially the kids kasi meron pong area where they can run around. Tapos we wanted it lang po for the people to come and relax. Ambience, tapos talaga makaka-relax ka. Yun yung hinahanap ng tao lalo na yung mga tao sa town. Sanay na sila dun Ito, parang panibagong na naman ito experience sa mga ibang. Ang kanilang menu, silog, all-day breakfast yung target namin. Tapos, nag-add din kami ng mga pastries, cakes, and cookies. At meron din po kami mga pastas. At kahit malamig ang panahon, ang kanilang all-time bestseller, strawberry ice cream halo-halo. Kaya masarap talaga. Siguro mga na naming balik dito, 8 times. Mula na nag-start. Yun, tsaka yung halo-halo. Nag-order nga ulit kami ngayon. Kahit saan ka lumingon, ang cafe na ito siguradong pasok na pasok talaga sa inyong Instagram feed. Ang maganda, agad-agad mo pa itong maipopost dahil ang Wi-Fi and ready. Na-offer po namin yung place for small at the moment dahil sa pandemic. So we're just accepting until 50 lang po for birthday and events po. And we can also offer yung kung gusto nilang ipa-personalize sa amin or ipa-decor. Bukas ang cafe mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi at pinapayuhan ang mga bibisita na panatilihin pa rin ang pag-iingat at pagsunod sa safety protocols. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.